Okay, uh, magandang hapon mga kaibigan. Happy Palm Sunday. Uh, ang topic ko ngayon is the history behind bakit nagkaroon ng Palm Sunday. Okay. Sa Book of Mark and Book of Luke nakalagay doon itong triumphal entry ng Panginoong Isus sa Jerusalem. So ang mga tao, uh, nalis nila yung kanilang cloak o damit pang labas, nagputol ng mga branches at inilatag sa daanan papunta sa Jerusalem habang si Jesus Christ ay nakasakay sa isang donkey. And it's a sort of a celebration. Ah, nagsisigawan, tutuwa yung mga tao. Then pagdating ni Jesus Christ sa Jerusalem, nagkagulo. Why? What's happening? Sino yung tao na yan? Sabi ng mga tao is Jesus of Nazareth, the prophet. So, sumisigaw so yung mga tao, Blessed is He who comes in the name of the Lord. Blessed is the King of Israel. Yun. During that time, tinawag nila si Jesus Christ as King of Israel. Kaya nung ipinako ng Panginoong Isus sa cross, nakalagay doon sa kanyang cross, King of the Jews. Okay, bakit king of Israel o king of the Jews. Bakit nagkakasiyan yung mga tao na dumating ang kanilang hari? Oh, ito ang background. Uh, para makarelate tayo, uh, let's study yung yung history ng Israel at history ng Pilipinas. Ang uh, Israel o the Jewish people nagkaroon ng matinding oppression. Una, They were uh, enslaved by the Egyptian for 430 years. Then after that, uh, dumating mga Babylonians, sinakop sila ng Babylonian empire ng more or uh, I think 70 years. After the Babylons, dumating yung Persian empire, Medes empire. And during the time of the Lord Jesus Christ, Israel was under the Roman Empire. So Grabing oppression nila, okay? Tayo naman sa Pilipinas, we're under the Spanish uh, government for more than 300 years. After that, dumating mga Amerikano. After that, dumating ang mga Hapon. So both of us were oppressed. So sa atin sa Pilipinas noong 1945, as promised by the good General Douglas MacArthur, sabi niya, I shall return. Tunay nga, mga 1945, dumating siya. Slowly, he liberated different provinces of the Philippines. At sa mga nakikita kong World War II videos, nako, sinasalubong ng mga Pilipino, si General MacArthur, ito na yung liberator nila, nagkakasiyahan sila. So, yung ganong uh, feeling ng mga Pilipinos nung World War II, dumating yung liberator nila, ganon din yung mga Hudyo. Akala nila, Dumating na ang kanilang liberator, ang kanilang promise Messiah. It has been promised in the Bible that someday God will send them uh, a Messiah, a Savior, that will liberate them from their oppressors. So ang tingin nila, ito na si Jesus of Nazareth. Uh, before his entry sa Jerusalem, yung araw na yon, yung Palm Sunday, bago lang niyang binuhay si Lazarus from the dead. And uh, before that, ang dami pa niyang milagro. So, yung mga tao, akala nila, ito na, ito na yung very powerful prophet sent by God to liberate them. Kaya, yan, tuwan-tuwan na sila, nandito na ang hari, nandito na si General MacArthur, yung Pilipino pa. But what happened? Ano ako, pagpasok ng mga re religious leaders, inaristo nila si Jesus of Nazareth, dinala sa Roman governor, at hinatulan to be crucified on the cross. And then, nung i -cru na, yung mga tao na nag-celebrate noong Palm Sunday, nasaan na sana sila? Wala na. tanya kanya? Iniwan na nila ang Panginoong Isus. Even the disciples, iniwan na nila ang Panginoon. So, what now? The Jewish people, the chosen people of God, as of now, they are still waiting for their Messiah. Alos 99% of the more than, uh, if I'm not mistaken, mga 15 million Jews throughout the world. They are still waiting for that Messiah. How about us, mga Pilipinos? Praise God, uh, tayong mga Pilipino, karamihan sa atin, we have understood that Jesus Christ is the promised Messiah. He is our liberator. Ang pag pagiging savior or liberator ni Jesus Christ, hindi lang yung oppression from uh tyrants so dictators more Jesus Christ liberated us from sin personally i experienced that before i was living in sin i was one of the worst sinners but now uh, pagdating ni Jesus Christ at tinanggap ko siya as lord and savior i was set free of sin not because nawalan na akong kasalanan but i have now the power to overcome sin because of the death and resurrection of my Lord Jesus Christ. Punta tayo sa Jews. Naku, kawawa sila. They are the chosen people of God. Okay. Kung gusto natin magkaroon ng world peace, yung mawala itong mga pandemic at iba pa, we need to pray for the second coming of the Lord Jesus Christ. Kasi sa ngayon, hindi pa siya talagang nagahari sa buong mundo. He will rule as king over all the earth during his second coming maraming mga preconditions o mga requirements sa second coming niya. One of them is for the Jewish people to believe and accept that Jesus is the Messiah. Pag hindi mangyari yan, nakasulat sa Bible, I will not come unless they will say that blessed is he who comes in the name of the Lord. Not unless the Jewish nation, majority of them, will accept Jesus Christ or Yeshua, As their Lord and Savior, hindi siya babalik. So, ang challenge ko, for me, personally, every day, I keep on praying that God will open up the spiritual eyes and understanding of His people, His chosen people, the Jewish people, para maintindihan nila na dumating na ang kanilang Messiah 2,000 years ago. So, uh, my message to my fellow believers in Christ, mga Pilipinos, let's pray for the Jewish people dahil, ulitin ko, 99% of them, still do not accept Yeshua or Jesus Christ as Messiah, Lord and Savior. Sana uh, God will bless uh, the Jewish people as He will come soon. Uh, so yan lang po mga kaibigan. Happy uh, Palm Sunday and may we have a fruitful reflection celebration of this Holy Week. Magandang hapon.